Good afternoon, good evening. Welcome back sa ating channel na It's a Trap. So ngayon, binaba na namin yung mga ipo natin. Dahil yung taas gagawin na natin yung fence growing area. At ang next steps na gagawin ko, tatanggalin ko lahat ng mga halaman na mga non-carnivorous plant. So grapes, pati yung passion fruit, ayan, pati kung ano man yung meron pang ibang halaman dyan. Tapos kanina, may habang nag-aayos kami nung lalagyan ng ibon, wala pang mga ibon dyan kanina. Cage pa lang na ito pa lang, nag-iisa. Biglang may dumapo, nagtaka yung misis ko. May ibon na maliit na, na bigla-bigla na lang sumulpot dyan. Hindi namin alam kung saan galing. Pero napakain na namin siya at napainom. Siguro nakawala ito sa kanyang amo. Siguro nga handpeed eh, kasi dumapo pa ito sa ulo ng misis ko. Tapos dumapo rin sa akin. Pinakain ko sa kamay. So, ayan. Ngayon nagpapahinga siya. Kanina pumipikit-pikit. Siguro kagabi pa ito nakawala. Parang puyat eh. Hopefully, healthy naman siya. Pumipikit-pikit ito. At least makapagpahinga siya ngayon. Alam ko, African lovebirds. Ayan. So, ngayon mag-aayos tayo ng growing area sa taas. Ayan. Ito. Siguro isang video na lang to lahat, pag-aayos lahat ng growing area. So, galing ako dyan sa labas kanina. Nag-aayos ako nung ito nga, yung mga kulungan kasi doon ko tinali ng alambre. Tapos may dumating pa lang mga carnivorous plant. Ayun yung mga takip niya. Tapos, ito sila ngayon. Ayan sa loob. So, propagate. Nirepot natin sila. Yung mga mostly drosera siya na common. Kasi yun naman na napagbayaan yung mga dating droseras. Ito mga matatagal na yun nandito sa taas. Naris ko lang kasi nandito yung kulungan, di ba? Para hindi madali. Makalat ang growing area ngayon. Pasensya niya. Hopefully mas maging ma-organize na ito, malinis and organize. At mag-open ulit tayo ng mga walk-in. Kasi ang daming gustong pumunta kaya lang. Dinidiscourage ko palagi kasi dami pang ginagawa talaga. Ayan. So, mag-aayos muna ako ha. Mamaya update ko kayo. So, ayan. Nakakit na naman tayo dito sa pinakatuktok ng growing area. Ngayon, ang assignment ko hanggang mamaya hapon hanggat may araw pa or maliwanag pa. Kasi lahat ng mga grapes na to. Dati-dati nanghihinayang akong mag-cut ng grapes kaya sabi ko, tagal ko rin hinintay na katubuin ito kasi kakat ko lang. Bukod doon, may mga bunga na sila ngayon. Start na mamunga, ang dami nga niya. Ayan. Malalaki pa dyan. Yun, sa mga dulo malalaki. So, ayan. Ayan, di ba? Sayang kung puputulin. Pero ngayon, yung mga skampante na kung putulin sila kasi pag pinutol sila, mas mamumulaklak na mas marami yan. Kasi yung energy nila, walang pupuntang yan. Saan kung di mamulaklak. At yung mga may iwan ng mga bulaklak at bunga, lalaki naman. So, ganoon talaga ang grapes, pinuprune talaga siya. No? Kaya sa Bible, ginawang reflection ni Jesus sa Old Israelites. Hinilitulad yung Old Israelites sa grapes. Kasi para makita nila na hindi sila hinilitulad sa mga matatayog na oak tree, palm tree, cedar tree. Matitikas yung mga puno na yung malalaki. Pero hinilitulad sila sa vine grapes. Kasi ang vine grapes, nakadepend lang lagi doon sa true vine, which is God. Ganoon din sa nakadepend lang siya doon sa kanyang gapangan, no? Trellis. So, kasi ganoon yun.
at yung husband natin nga, para daw mabigyan natin siya ng glory at mapasaya natin sila at mapangiti. No? Diba, nakarinig na po kayo ng mapangiti niya sa akin. Kasi tayo nagiging selfish tayo natin. Tayo lang gusto natin palaging maging masaya, no? Paano naman natin mapasaya yung creator natin? Redeemer, no? So, ayun, eh, pagka na yung grapes ay nagkakaroon ng bunga, tayo rin, pag nagbubunga tayo, eh, nagbibigay tayo ng glory sa kanya at napapasaya natin si God. So, ngayon, no? Tatanggalin ko muna sila para mas maayos yung growing year natin. Medyo mahangin dito, kaya ingat na lang ako. Sige, umpisaan ko na. Wala yung itsura ng ano, paligid ng growing area sa taas. Lalo naman, ang lakas ng hangin. Nakita ka naman waves at talabas yung puno naman dito. Talagang dito sa side na kailangan natin linisan. Nilatag ng maayos yung net and UV plastic. Actually, yung UV plastic, hindi naman natin gagamitin sa taas, sa baba, sa paligid para pabawasan yung hangin. So, ayan. Na. Natapos na umulan kaya napababa ako biglaan. Dito na tayo sa baba naglilinis. Yan, nasa taas. Ano na, naubos na. Umulan eh. Nagpunta kasi kapitbahay namin. Okay lang, mas maganda na nga na umulan kasi may mga laman tayo dito na kailangan ng ulan. So, ayan. Medyo madami yung growing area. Lilinisan ko na muna. Katapos eh, papakita ko sa inyo ng mga update. Day 2, hindi ko natapos yung day 1. Kahapon yung growing area kasi umulan at ginabi na rin. Napagod rin yung nag-aayos. Ay, pagod rin kami. So yan, sobrang gulo pa. At sobrang dumi. Dahil bukod sa pag-aayos ng bagong growing area, umulan. At may dumating rin na mga halaman. Ito nga yun. Yung mga packages eh. So, asikasuhin ko muna yung order ngayon. Mga creeps yan. Nandyan. Ayusin ko muna yung mga order tapos tsaka tayo magtuloy na pagsisetup dito sa bagong growing area. Yung growing area na yan, ayun yung space ng mga ibon dati tsaka ni Pentis. So, nalagyan lang natin ng cover na plastic. Tutat ng ganito. Kaya lang medyo mas malaki. Para mailagay natin itong mga sphagnum moss at yung mga iba pang mga laman na para doon na nagre-require ng higher humidity. Kasi naman yung patong-patong na. Nahulog na nga ito kahapon. Inayos na lang ulit ni Mrs. Ano, nahulog ko. So, ayun pala. Ayun, magandang magandang kakataon rin ito. Para silipin natin yung mga nag-germinate. Wala nga, excited ako. Hindi ko na, wala sa plano to. Pero maganda at nakita natin. Ito yung nag-germinate ng mga seeds. So hindi ko alay na ang bilis na nila mag-lumaki. Tagal-tagal na rin kasi tayo hindi nakapag-sprout ng seeds. So ganda na lang. Hindi ko masyadong maano. Ang dami. Ang dami nang nag-germinate. Magtatanim pa tayo sa mga susunod na araw pag okay na yung growing area. You know. So, happy naman tayo dahil marami na germinate. Yung mga bumili na rin ito, panalo yung mga bumili kasi alam nila. Ano yung mga previous akong binigay sa kanila na kasi pag may umorder halimbawa na 1 pot, 2 pots yung pinapadala ko. So, dinodoble ko habang marami-rami pa para fresh nyo na maitanim. Mas maraming makabuhay na ito, mas maganda. Para maraming, yan. Ang dami na nag-germinate, di ba? Noong mga una, wala pa masyado eh. Parang hindi ka panipaniwala na mga nag-germinate. Pero ngayon, meron na. So, diretso na tayo sa pag-aayos ng growing area. Gagawin ko to ng short video para may upload sa YouTube channel natin. Para may update naman sila. So, tingnan natin naman dito. Meron rin ako dito seed grown. Pero wala pong sign of life eh.
binili ko itong mga seeds galing doon sa isang store. Hindi ko lang kung bago yung mga seeds na pinadala niya. Pero hopefully bago naman. Yun nga lang eh. Siyempre katatanim lang rin naman natin. Excited lang siguro tayo sa mga kita. Growth. Wala pa. Wala pa mga ano. Wala pa. Pero okay lang. Eh, ganun talaga. It will take time pag seeds. Ayun, pag seeds talaga, may chance na magpa-o o hindi. O walang mag-germinate, o may mag-germinate pero ilang buwan or linggo. Bisa nga, taon pa inaabot eh. Pero mahalaga mag-germinate. Ang challenge lang talaga, mas matagal na yung germination. Maiinip ka, tapos sa pagkakainip mo. Minsan gagamitin mo na yung space or yung growing area, growing medium, paso, tataniman mo. Kaya hindi talaga nahintita na may nag-germinate. So, ayan. So, ito yung ano. Ito yung tinanim natin. Itong sisa to, galing to sa isang store na nagbebenta ng mga common na mga droseras. Bumili ako kasi wala akong makita dati na nagbebenta ng mga common. Community pots kasi gusto kong mag-propagate. Tapos, ito pala nagbenta sa akin ng, sabi niya, green daw to na piriformis, no? Siguro nga green, pero hindi to tracky. Kasi kung i-zoom in natin, i-zoom in natin, kita niya yung kulay, may kulay na red yung mga dulo niya. Hindi masyadong kita dito, pero tingnan niyo. Ano ko sabihin ko sa camera ko eh. Pero ayun na, may mga pula siya. Ayan yan. Ay, wala yung focus. Medyo may pula siya sa dulo. Hindi masyadong kita dito sa video. Pero ayan o, may mga red-red siya. Pag ikinumpara mo yan sa tracking, sa piriformis tracking, walang mga red yung mga dulo ng cilia niya. O yung, ano tawag doon? Yung mga parang buhok dun sa leaf. Isa natin ito. Ayan, ito yung difference ng tracking at yung piriformis. Ayan, green na green. Ayan, tapos mas mataba yung leaf. Ayan, diba? Green na green sa tracking. So, marami rin tayo ng mga additional na mga sand juice na binili. Magbibenta tayo ng seeds tsaka syempre magpaparami muna tsaka ako na i-reveal at i-vlog yung kung ano yung mga nabili natin. So yun muna, mamaya update ko kayo ano yung mga pangyari sa growing area. So yun lang, ayan, natapos na natin yung paglalagay ng ano, UV plastic, no? So isa sa mga dahilan kung bakit kami naglagay ng UV plastic, and bukod sa sobrang lakas ng hangin dito nakikita nyo, tingnan nyo. Ayan, sobrang lakas na hangin. Ay, ganun din, pagka maulan, halos wala na kaming time or chance na mag-asikaso dito sa taas. Siyempre, nagkakatamaran na kasi nga, eh, hindi ka na magdidilig dahil naulan na na. Pero ngayon, dahil may UV plastic na tayo, pwede na tayo mag-propagate dito or mag-arrange ng order na hindi na babasa. So, ayun lang yung isa sa reason kung bakit tayo naglagay. Tsaka, maganda kasi medyo tataas yung humidity, no? So, pag ganito na maulan, oh, so medyo warm pa rin yung inside ng growing area. So, ang hinihintay ko na lang ay yung tanghaling tapat na sobrang araw kung gaano kainit dito sa loob. Kasi kung sobrang init, hindi ko na lang talaga lalagyan ng plastic dyan, no? Net na lang talaga. So, dito, net na lang rin. Pero kung talagang malamig pa or kaya pa pagkatanghali, baka maglagay ako ng konting plastic dito, no, para tumaas-taas pa yung humidity. So, lalagyan ko muna ng plastic. Hindi ko na pinapakita sa inyo kasi pagka naka-video, bagal ng kilos namin. Makikita nyo rin naman yung kabuuan pag natapos to. So, yun lang. God bless. Bye-bye. Ito pala yung net na gagamitin natin. Hindi to makapal. Kulambo lang to. Parang kulambo pero mahabang kulambo. Ayan. So, 25 pesos lang to na binili ko. Per yard yata or per meter. Hindi ko na matandaan. Pero ganyan lang siya kanipis. Enough para hindi makapasok yung mga ibon.
no, ibon at kung ano pang mga ibang mga harmful na pwede makapunta sa kanila, like may mga ano rin kasi dito eh, panike or bat, no, pagka ano kinakalkal yung mga ano natin, mga halaman. So ang hindi lang natin talaga ano dito malilimit ay yung mga daga, kasi napaka ano nila, napakagaling nila sa magsusuot kung saan-saan, kaya hindi natin masasabi na no rat proof itong ating growing area. So yun lang, ilalatag ko na to. So ayan, kinakabit na natin yung net at mukhang okay naman yung pagkakagawa natin itong UV plastic. Siguro mas i-reinforce na lang natin ng mga pisi at pang crimper, yung parang plies yun, pang lagay ng ano ring. So, ayan. Tapos ililipat na natin. Kailangan natin matapos talaga ito ngayong araw na to, kaya pagpasensya nyo na kung hindi ko mabibideo. Maraming mga plants na kailangan na ma-secure at hindi pwedeng mailagay lang dyan. Kasi sanay sila sa medyo less air circulation or mas mataas na humidity. So, eto, ilalagay natin dito kasi kaya yan may cover. Ang crayfish dyan natin lalagay. Kasi ang crayfish, gusto nila yung medyo malilim or nocturnal sila eh. Kaya ayun, mas komportable sila sa ganung setup. So, tatapusin ko lang at mamaya update ko kayo pagka medyo may mga progress na. So, ayan. Ito na. Natapos rin. Pero hindi pa 100% natapos kasi hindi pa natin nailalagay lahat ng Nepenthes dito. At pati na rin yung ibang mga dapat ilagay. Kasi ilalagay ko dyan ay crayfish. Ilalagay ko dito ay mga Heliumphora and other propagation, no? Kasi nandiyan na lahat ng mga live sphagnum moss. Tapos ito yung mga bagong dating ng mga plants for repotting and propagation. Nandito naman yung ating mga propagation naman ng dito, mga pink, mga sand juice. Ayan, nandito naman yung propagation natin ng mga seeds and galing sa tissue culture. So, ito muna yung update ko. Sa susunod mga araw, ikukompleto natin yung update dito sa bagong growing area natin. Pero at least, natapos-tapos na rin. No? Konting adjust na lang to at pupunuin na lang yung mga dapat punuin na lugar. So, plano namin na iwanan to na empty itong lugar na ito para may lugar kung saan pwede tayong magpropagate. So, yun lang muna. Bababa na kami. At gabi na rin. Anong oras na ba ngayon? Check natin. Anong oras kami natapos? Ilang araw rin namin to bago namin natapos. Ayan, 7:30 na lang gabi. So, yun lang. God bless. Bye-bye.